بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بمواسم الخيرات وخص شهر محرم بالفضل والتشريف والبركات وحث فيه على عمل الطاعات والإكثار من القربات. أحمده تعالى على نعمه الوافرة وأشكره سبحانه على آلائه المتكاثرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Lagi dumadaan lang na inamyan so kahit kayo na. Pero mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Jangan Hindi ka untuk- naman napakisisipan. Ubatan mo pagod diyo sa tamang gulo na. Alhamdulillah. Pag mayroon na punalamatan na sa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab sa limog man ay untung mamala na umukura mapiyah. Abi ang ibagay ang katanong Allah subhanahu wa ta'ala. Unin ka si Allah, gaya pamana tiyati mo tanong, na gaya mahui kati mo na tanong si Kusurbayan, para sa mga pamilya tanong mga tububedan. Nago, punalamatan tanong ang gusto na mo na kiyang gulalanan, agyan kaya mana na kiyang limod tanong, sula mo na miya kapamamukupa, galubog pamikiran tamo sa paglintan si Allah tatapong kiran Allah sa tawfiq na sa tawang yan mas madagal pa na mga PPA programa aman nila. Sabagsan, lagi na mahuwi at tubudas di mo sa gayang buto loksakan na mukhakan si Obama na gayang kaya pagilo mo, gayang buto ang bulutano giraman tanong sa bulu sa malandaw sa mata madam na kumamana ko nagbiya yang ko tapitulo yan nakabelief niya sa kanili ay dulo wala na din dari napamangin na pangusyan na roto ang siguro nakabiya watat Nabaruanan. Ato. Yung kasi yan po. Nako to. Tidak mga katalastas ito. Ano na mga extra niya. Okay, beautiful. Meron niya mamuto ay members sa bandingan tanong na suka na iba na suka-suka. Okay, na ay ini sampai lang paman bandingan yang boto mawurutan mo si Sheikh Wali na tigyan na sumang amal kabinasa o syaitan. At yung nalaman mo na amal ay ito kabinasa o syaitan na sumang okay ito may tagat kabinasa niya. Na nakaimalumusan mo ito, nalaman ka na palisirin na tiba-tiba na subala supaman na asubat, asusuwa ka ibituro na innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. So mata na imbre ko mga sasabar so balas dira na paman na krito dira na paman na kurugang mamimikiran na udiran expected na tibubur basa misubur kay man to na dira na taan na pala sa to na kiuma so balas sa kawala si sa dunia ay mana nasaruan na mawali ikaduha kanay ni balas na padagas sa Allah inna Allah ma'as sabirin. Mata naso Allah na inong padawian sa mga pamana mga sasabar, mga papanta. Na mana mo ito, kabubuliran na panuwala na patiran so kasusuporta kiran Allah so kasisiapa kiran Allah na gusukan dahulu kiran Allah. So gina ayaw mana na so kapakasabar, may magusibot na kasabar na so kasubar na tanong klasyo. Kasabar si kung mga tapangawala o
lagi na so as-sabr ala al-qadr. So qadr. Emana niyan na sunang Nabi mangulaw masa kita kat begitu mangkau. No masabar kau tu nambulah samar Allah. Kaya menapita do muslim ati Nabi sallallahu alaihi wasallam natigena ajaban li amri al-mu'min. Inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka illa lil-mu'min. Idza asabahu dharra fashakar fakana sharra dharra fashakara fakana khairan lah. Wa in asabahu sarra fasabar fakana khairan lah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar kamu mesti Rasulullah sebagai mukmin apa yang dimatiya. Ngayon tu. Tingena namun mati agen kana bihirin nabi nabi sa ino ta kasi mukmin. Nandun na sifatiyan ay sifatiyan na ila asabahu amay kamasugot sa kaniyan amapiya. Makapasa kamapiyan na ipagalamatyan ko Allah na mapiyan mo to. At niya kabalin na mapiyan datak ka ng Allah. Saan sa kagwayan na makatamo na pakandang niya sukapula na matisi ko Allah. Umakuha ka sa tamo na panalamat ka kapitatak ka ng Allah. Iku Allah la in syakartum la zidannakum. O panalamat ka rin na pagumanuman ang korban. Ikadua, abad-adiyan na wa ida asabahu na may man kamasugot sa kaniyan akamargunan na sabar niya nuto pagkana khairan la na kamapiyan niya nuto. May nuto. Ino yan kamapiyan nakagiyagyan ko tayaman yan na balas na imugiro ng Allah na linyan magkumag ito. So yan ang nga na ipamanak ipanda ko sabar ko mga takdiwal. Ikadong sabar gano na sabar di ta'atillah. So sabar ko simba ko Allah. Ando na yung kita kapsabaran ko. Emana niya na lagi niya no katuturog ka sa subo. Amia katepi eso turug ka. Berta nila ko yung mato apanguran aman mundo. Na tanto su bumapi abama naka nalapatang sa bidawang kasangot patang. Kami aso ka susuman. Oh. Na di ka nito ka upang makakuha. Nakabiya-biya ko ba na apiya ni pamana katiyo turug ka. Apiya ni kaina mangkaw na kami ang apiya peso tatagi na pa kami ang nakuha ko dyan pera na milyon. Na dyan nga utul na rin ito, sabar na rin ito kagiya, intindot ka sa simbasi ko Allah. Ikatulong kasi ang sabar na sabro fi ma'asiyatillah. Nasukas sabar siyo kadustaan. Ay mga nandiyan na sabar ka kaangka di kulog ko kadusa. Wala yung marat yan. Di ka nang na ito kalabang ko. Natigo pa ito siya nga nakaatigan na ino kali pinagana siya nga asahan na rin o. Uli na ang amal puro. Wala ka siya ba diyan? Sa mga puro na? O niyon, o kawata-kata nila. Ha? Ino kali pinagana ang mata ang malakas. Naupama ka masabar ka ito. Sa tiga di, katumukman na di ka sobrang sutang wakas sa harap na atiyang na ito ang kadaba ko. Nakasabar ko kamar dengan asal kadi ka mau bisa. Na ayaw mo ba si mas mga lay labra dengan haram lagi dia na sa mga pakabar ko din ang kaya mga siyabu ang yan ito na kaya kalalayarga na ada na mana yan na di nga mo katigaw tumukha na sana ako mapadaga sa prakamata na miyakawat miyakawala ita na upama kadigaw kung masabar na busya. Ulay ng masabar ka at api din may kapupakan na bako. Sabi yung kaya ito mga anak na importante na halal na hindi ka sabar siko kadusya siko Allah. Asabar na ka so karoon niyo ka asar kuwaling ka paman na masubuk sa Allah subhanahu wa ta'ala. Toy na lagi din mo na yung mo tayo man na yan ay الصبر na ito meron na inda salamatil mula ay ang asubad na si kumpaga na ito nakasubad tapang kanama may pasado ka naman ako taro napito man nakanatigan na sigura ko ha ibarat yan na ano na
Kuminum ako, kupon na ibarat na anda rinilis sa kupon. At na kukuhon na kamapi ang ayuda. Nasurot ka na miyada. Natiga niya tay-tay sa kuminon. Pamida, betul-betul dati niya. Nakailingan ka doon. Nawal, subar ako ba dun? Nakatawag yung kasubar. Oh. Ay nakasubar na si Upag na ya. Kasubar ka kakamal ko na. Luwi na tapang. Hindi kasubar. Karena ba kami ka ato. Natiga wai, subar ako ba dun? Ibarat yan na niya karang-karang ito kamamante. Ada puro matong kami ni Bisuna. Nakali mga awit ka sa dalat na may kawara-wara ka. Tiga di mana ko taro, nabunin mo udah dulu subir-sirian na tiga sebara ko dun. Kaya tak kakadiga po ato na tiga sabar. Wala ito. So kaya emang na so kapakasabar na ayaw mo bunga niya na masih siya pa kanila tayo. So masabar na mata ada na wika kanya. Ika di makapalawida ka na kau di naman kasok ako ya kan sabar ka. Wana mga kamana lumani berkah sabar ka belasan tahun Allah. Namun tak terima sama Allah so panglima. Gila. Ini saya penis sudah terurungan. Kali pamana niali mamutu. Nani di mangkada tanah pamana kali tadi. So dulu taruh so makan kemudian atap arwina ayat namanya beningan taruh. Agito so mga sabab atap kebina sawanan. Oh. Batari lamu iman tu akapapantagan taruh sa gen kaya ulan-ulan ang Muharram. Yan kaya Muharram na ayat na tapakan lebih niya na ulan-ulan na so Rasulullah nagiwi miyat o na ulan-ulan abitu niya sa syahrullah. Ulan-ulan wallah. Ulan-ulan Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi kaya mana niya na kapabalan niya na ulan-ulan wallah. Na isa kan lebih niya na isa mahuwi niya ulan-ulan ako pa kaya na ako nakalipapuasaan. O gagawin ka lang nakapuasaan na niya kapiya-piya. O manugulugul ka kalangaw na niya kapiya-piya. Saan siya kadagayan kapiya niya? Bertabila boso bipupusa kalai. Ayaw mo asyura. Ayaw pala sa kapusa iro na iprilar ka Allah susara mo na niya dusa ka. Akatawan na ganda pamana di ka dugudo dusa. Na sumiyama kapusa berdasarkan Allah. Semua sudah makapusa na importante na betul niya sa relasi mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, yan nga yung napapantagal na noon ang Muharram na tanong ninyo ay so simba lao na simba pangilipakan nung tao na basta si imipantag kung mga ulan-ulan uli na si kung mga gori uli na si kung mga derpa sa salaan mo doon ni Ari so kalaya ni kalubihan si sa Quran uli na si sa hadith na sumilipag asimba mapangilipak karo na pagkatakap subalasyan ang sukada kalian akan ako lagi dosa na korona ulannya. Hindi na so aman ka apaman na si kupada ulan-ulan ako sumapag ang malakas lagi ang gaya paman na Muharram. Hindi na sa balas. Oh, bye. Na ayaw mo po sabutan noon nasa kamo tubat sa didabo iman to ang Muharram. Kami adna bitu-bituan wallah sa ashhurul hurum. Pati man na ulan-ulan api-api pagkakatano Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi si kumasa ulabi nasa kapakitidawa na basta mo magyan kayo ulan-ulan nasispire. Sa kaya pagkakatano. Tano niyo ito na mga ulan-ulan. Pag meron na, ano tayo mga tulog-tulog? Dhul Qa'dah, Dhul Hijjah, Muharram, ikapat na Rajab. Oh, nasama nila mapat ka noon. Sigo pa man na Muharram. Na ayat katuro Allah subhanahu wa ta'ala si ayat na ayat po sa niya naging matutigan na fala tadlimu fihinna anfusakum sabay yun pamana lalima mga ginawa niyo ay mana sa gyan kaya ulan-ulan bata mo siya lalima ginawa ka na ang tulad kakap na limang ka sa ginawang ka ibagat ka sa mga pipi asimba ikadun ng galabak ka sa dusa nagiti ka na limang ka sa ginawang ka ini tuligit ka sa ginawang ka sa malabalas na ibibigay ka pa sa ginawang ka sa maladusa. So yan ang ipan ng ginaan na kagi matatakutan mo kung mga pipi amasap ay patut na sukapakan na doon ako simba na kaya taguan tanong mo sa babaya na kailangan
na kapanan nila tanong agyan kaya maanan yan na mga gano'n ba kapatuloy tanong ako sa berpan sa kabinasawakan ay matanda yung kasulima awang oh nakabiya siya ko daw sa mga kasulti ngayon na ang kanong pag-isip ilagay man lalay ng tanong ng pinalo yung kaya mama na mga wala matanong agyan ko ito talay ba na siya yung kaya nalidiya kapag-imulimod buwan niya pangalira na katulog so kala yan ikalabihan uwi na aya syarat yan mo kagulungan ka kung kalayan ibalas na mga pangiklas ko. Kailan naman natin sa mga sahabat si Abu Hurairah. Kanigilan si Abu Hurairah. Ay tanong mga ano po Abi Hurairah. Ang tuloy sa bok nakagis sa kanina pinakamada kalimia pamitulah hadis. Ang tuloy bigyan لأن أجلس ساعة فتفقه في ديني أحب إلي من إحياء الليلة كلها. Sumatigil so kapakaon to naman sa isang oras ay iyon to diyan. At panimsun niya mo sa oras, at tapaktahu fi dini na diya kang di parugulugul. Diya kang di pagadan suwagam ako. Ahadu ilayya na tumuna ka mo to at tigil, min ihya'i laylati kulliha, abis sabot at kasumbay ang isutanda ya kadugoy. Antay pa kaduguro ka no, sumbay sa tanda ya kadugoy. Dah, atina ko ta kami na manung makatas na yara karon magan. Oh. Naiman to nagibo karon kudu sa isa ka oras. Ay kuno mo kalawan ni, nalagi ko kapsun ba nga sa tunay ka duloy. Okay, na syarat yan na makapag-ikhlas ka. Makapag-ikhlas na mo sa kasultano saya. Sa kanang kay ko pa kay ini palibot ra tanaway. Uli na pamana rumah kanini atakaw na anala na matero amataw ka magumanin na. Kailangan na niya ito ka na para sa Allah. Insya-Allah. Nah, ikadua. Ito pamana, ipagsik ka sa ginawang ka. Inamawadi, giyan ka na nakipag-ikhlas ka, na matataguro ka giyan kayo doon. So kung kapag-ikhlas ko, kapag ko ilmo na adna, pamana, doon, di ba na, titigil na ka. Ang iti kapakat pamana sa mag-ikhlas ka. At naman doon, pag naroon, na piniyatan na ka, asal sa pinag siya mafia. Ay maanan yan na kekuhan sa balas, kekuhan sa guna, ipakasurga na ipranis ka po Allah. Ang sumada ka lang tao, asudyo kaya na ng tao na paglabakan ka. Eh sabi dito, manang sumabihan na? Manang sumabihan na? Manang sumabihan na? Gulalan. Paglabakan. Nah, ikadua, na tuniyatan na kamamuwad na pinagmagatagal lubok na ipupiramis ka kung ginawang ka ako masusubok ka ito na ibunima ito na ginagan ka na hindi ka masusubok ka ito na ginagan ka kaya siya mo dito na magikalas na no o manang sumabi ako nalabakan madalali pa dito madalali at ano pa man na isulti manang sumabi ako nalabakan karena di kebunan Maria. Mana siapa nak? Mana semua biar pembeli makan? Masa adna tahu. Tahu nama siapa nak? Mana semua biar pembeli makan? Saksi Allah. Saksi Allah. Nah, benar ya. Umamu waya manut kena sumara tak ada lepas. Umamu sumara tak nak gimana? Mata tak makiki. Mengelupakan semua apa ya? Woi, mengelupakan sumara tak? Wah, ada nabi bibi ka dunia. Kalau tahu saya kan? Umamu sumara tak gimana? Saksi Allah. Mata tak ada bibi rumah. Begini nak ada video ni. Benar bukan macam ni. Tahu nak makan siapa nak? Mana semua pihak pemilik makan? Mana semua datang benar? Saksi Allah. Saksi Allah. Ya Allah saksi kami. Dari mau apa? Bukan kamu sudah pukulin. Puluhi. Nah, tadi video kata dia saksi tahu. Oleh video mana semua pihak? Mana semua datang?
Apa saling itu naik? Segala berawal ni. Mau tak? Baik, nah, dia lalu. Kalau ini wajib berulis kalau si Allah. Kenapa silakan? Kenapa saya mau guru kasih Allah? Pas hari ini mulai nas kata berkat Allah. Nah, apa itu dia? Baik. Sudah dah selesai. Mana insya-Allah. Kemudian nadan dan wata sokat kebina salam amal. Nah, dua kelas. Dakhiliyah atau kharijiyah. Mana eksternal atau internal. Asabah. Ayat internal nasib semua sesuatu yang mabibinasa. Kenapa anda kesana pasal kabinasa ni? Ikan mana eksternal na ayat pak asal na kulit itu. Nasabah buat anda yang melepaskan na yang binasanya ni apa ada yang itu. Jadi yang kau sedang sama tu insyaAllah. Nah orang tak masuk internal tu. Kalau ni pun nak tahu kan? Kalau nasimba na ayat syarat takap kekorikian, nanti kaya dulu. Ni apa yang si sulam ulama? Syartani li sihhatil amali wa qabulihi. Dua di mana syarat takap kekorik usimba na bukan terima oleh Allah. Atau itu al-ikhlas wal mutaba'ah. So kapal ikhlas lahu mutaba'ah. Now syaitan mana? Atau lagi kapal ikhlas besar kapal giru Allah yang ikhlas aku. Nah, ayat kapal ikhlas nama perlu isu ka ayat dan nama mana itu dia bina pembina ni sego kapal lekang ka simba na panuatan Allah. Mana na ayat panare mo puso ka abu supami kira ka na ino mo to pungil ka para si Allah. Oh, orang dulu paksa simba na para si Allah. Ando na ito sa mag-ikhlas ka at malado di man ato siya. La yadurruka al-madihun wa la yadurruka al-qadihun. Jika kebinasaan o sira no tuwa bentuk pera na di ka mau kebinasaan o sira nakapaalin ng pera. Boleh berarti? Isumbu yang ka na anak ko ay nakadatigin rakaat. Niya kapiya-piya kay kasimbu yan. Nasok masuisa natigin niya tara-tara kasimbu yan. Naubiyang mo sa mga picture nila na niya kararabruka na makitimpang sa ikhlas ka. Kada ba ito natin na pinabuto na karo? Lagi din nakapangusya daw. Ha? Asura na yung nakapiya-piya ni kapangusya at manay-manay din. Nawito mo tigiran niya kalaw-nulong ka. Tapi kaya tayo panawira. Na umiyak kararabruka ito na makitimpang sa ikhlas ka. Siyad mararani sa kanaruto para si Allah. Ika doon, nakman na doon masawa. Hindi na gamitiro. Nag-isip na sa ginawa ka. Isbunadiran kalugoy sa wasyata. Ang kakatedra niyan tubra ano. Naisa ka mo tuwa. Bili kayo. So, yan. Kailangan na laman na sumunod ka nakasimba na ayaw mo, di mo disusuwatan na sa Allah. Na ayaw mahulog ka sa pagkasakat. Pabinasan niya na sa tigilan na arriya o sum'a. Kapag-ilaylay na lukapagin nabi-nabi. Ando na mga kita kapag-ilaylay. So kapag-ilaylay na niya mo ito, kita na tao. Ay pag-asal ka na kanabang abisimbo niya. Amalaki ko wala. Aw na alam niya bisita sa walay niyo. Ang mga binaway ka nagbigyan na ini. Anda mo ka na kada nakadagobis na kasimbiya sa dumul. At tigil na waywal, pati sa katabla dumul. Ha? Ayaw po kasad na nabi simbo yan. Ayaw mo kaya simbo yan, nakagayos bisita niya nabi simbo yan. Aw natigil na simbo yan ako mamupa. Amay ko natigil na ko ni simbo yan. Amay ko na pero punta rin sa liyo. Nabi yung tayo mo talaga simbo yan ka nakapagi. Hilay tayo mo. Na, ikadurong na rin. Kapag nabi-nabi. Mapi ka marumila doon. Ako doon kawala sa mapi ang doon. Nakumati ako to sa Quran, napakaitoon ka. Aw, nakaya na miya kauwi ka, namumong mamuda pa at tanong ka, ano na naman ang piya-piya. Nakapakin na din na din. Yun na. Ato na pa ni, kapupagala na ito, ikla paman na riya. Taro din yun, kaso simbo na dua klase. Sigo punta na kasuldi rin o papakilaylay na musukat ko dinasaan niya. Ayaw ba na yun, kaso simbo,
abas tamang gelebok ka namanya pasal dunmo. Pamana kena bermadat le prasis ay say okay. Kani barat yan kasurga. Oh. So kasurga na andan ni kabuhayin ka o ibsurga ka na hindi itong sa surga. Naupo ito nakuri ka sa surga, ulibat nabibat sa surga. Kani barat yan. Anna madagla pugile ataw na adna di mamang ni. Ayat na pakasa akan nabi ka bugil. Ay penarak ko na subur malad na doon masali ng bugil na di nga pinipana ng karwa. Pero asan niya na mama. Hindi na kasi namin. Allah. Hindi pakasa na wala-wala ka. Ang nakaimada ka ng mga petuga. Ami sidika sila nung. Tapi sidika ako muna. Nakali yung pwede. Wala kasi balik. Talawa, tao ikapaka ka na. Naman migin na. Migin na meron. Di ka mamubugil. Di ka nakatema mo sila kata no. Nandito na. Di ka nito pa nakaparo sa ginawa ka. Kaya ano katanya sarap di sa utamong ka. Nana, ibigin ko sa lagi puso ka, nani makaroon nila, na kaya ko binibigyan ko na para magdurgan na matokon mo, nasusok. Asan sa kabubayin ko, lagi ito nikinitong yan, sa bisur ka sa kapakilili. Na adik man na simba, madumadakla ito kita. Nagpaparaya pusutong surya, nagpaparaya pa na tudumbo. Nakatay sa iba natin, sando yan. So kasumbo yan, napat timanik, o paman nabatad, si Ukapo kasundo nuria, na yun, o kabinasa, magkakalim sa kabinasa. Pag nabatad, nabinasa. Amay kasi ko kaya kunin kaon na ayat na niya kaon na para si Kusan kaon. Ayat may nitin ko na niran may niya yung munisyo yan. Uli na munisyo yan na sa paralo, na kami madagal tao, na siga, sunat ako kadalan na ilay. Na isa sa tapitid ka sa sunat na, ako sa kapasada ko na biya sa juto. Pag-isipan mo pa ganyan, yan yung na sa lakaw. Ikadua, napaganda yan niya kakawang pipunan na kasakan niya na sawasawat ko Allah. Nasiko pamumulo na di ka sumbuya, na miyagat ka at na miyakawang kung mga ginawain ka, napaganda di ka sumbuya na pagkasar mo. Allahu Akbar. Bukul ka. Na kaya ang dami ako mga bisita, na tining na nakaw. Allahu Akbar. Sama ito namin ang kasulisyo, kapag ilay-ilay. Na upama kagito ni Batan, tama sa mga kasya na mata, nagyang mo ito asimuan ka na mga binasa. Api ang pag-inipun na kao, na ikhlas, na kay Yasulda Noria, na kay Danga Dumabawi, katama sa iya pakapasan ka na Ria kapag ililin, kagito ni mga paniniata ka, mga binasa. Ikatalo, napipunan na ka Ria kapag ililin, nakiyasuldan na ay pipunan kay ikhlas. Nakiyasuldan kapag ililin, ori niya na meron ikaw kung niya na pag-istighfar. Apa man na niya kasuldan, ika pipiya ka, na niya ganoon ka sa ginawang kami, namin suniat ka kaparakiran, kasi mo naman mo nakapakasalan, na niya pakatiw rin na kaso, niya kapakatiw rin na kaso, ikhlas ka, nagyarong mo ito asipan na kore. Kaya meron ikaw. Ikapat, napipunan na ikhlas, tama sa mapasad na ikhlas, na kasundiarya, magatos na porsyento at tatariman mo. So, gila. Ikadua, asarat, na ito ang mutaba. Tulipturo ng mutaba, mabaloy susimba, makapupasod, o iniukit nung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanong ninyo yaw. Kasi madakla paman na teribet. Sumutabahan na kapaka-uunot ka, so kapaka-atud, uli na mo ito tigiran na kapaka-pusod, musimpan ka, si Kawagaba. Nadua ka na siya na. Paano na yun? Na si Kusimba, asisibin ko Quran na kusiko hadith. Ay mana na yun, na simba at nadaliliya. Sambayan, kabati ka sa Quran, aqimus salah. Sambayan, kabati sa hadith. وتقيم الصلاة namun dalam pamana ada dalilnya sebab semua yang uberin nak kena buat kami akan semua yang ada dalil sa Quran aku hadis nak apa boleh kedun hadis itu pagi lain mak pagi kita nak tahu kami berarti di semua yang kasa luhur berapa rakaat 4 nah iman tu dia makin ke sawasiat dia kabur so para tiang mau masuk asar sembahyang berapa rakaat
Fat. Namas niya kapag subarat niya ka, niyamat niya kapag sa Quran, ipnew ako sa Maghrib. Lagi di penuh di dalam mana? Makin di Maghrib ini, makasih besar bayang aku. Nalaka. Oh, niya kapag subarat niya niya. Ulit. Niya masuk Maghrib, perakat. Hello. Sige di bulong kita tayo, betul-betul. Parapat na kagarakat. Namisong bayang sa Maghrib na pakarakat. Ino mga di, kung iba-iba. Napakasal na sasambayan lahat na dalil niya sisa Quran at na dalil niya sisa hadith. Okay na si kami yan iba o ini okay ka na kawan. Kaya sabi na ito, sabihin na. Sige na beridi ko pa kaya nalagi dia. Ko pa kayo win na kanya so okay to kitiyan na kailangan na mapakatusod ka musiko pamana adoma. Alright? Ikadua bunda niya na umakang nalapot ka sa simba ada dasi ko Quran dan dasi ko hadith na di pagkakatawan ng mga sahabat. Na tanong ninyo yaw, mababali ni general rule, qaida amma, kullu ibadatin la ta'rifuha as-sahaba fahiya bid'ah. Tanong ninyo, lango na simba, adi katawan ng mga sahaba, ay mana na damiya panutud aming nalapot kira no? Fahiya bid'ah, lagi ang motor ka dapat na bid'ah. Atau yang betul na bid'ah, yung bubugu. Na dua na kelas ya tigira no. Bid'ah, si kolekteran amana niyan, na bubu, lawan na bubu na bid'ah. Dan ini lagi oleh pamana, mga atak na bid'ah, kabubu na. Oh, na yung kadua na si ko istilah, uli na syara'an, si ko isusumpat yang ko abama na aya pagkaro na bid'a na so ini pamaguma na simba. So kaya na mapakamitot ano. Sa dalawa bid'a hasana si ko simba. Aya bid'a matiya na si ko pamana environment. Dia kaya pamana katubis ko mga teknologi at kung ibubugo mga BPA kasaka pantara motor na burunan. Ano ba niya isusumpat si ko? Pamana agama. Kapag iya ka si Pawalo Umpah gigi na masuk taruh sa kalasan. Para daw video. Nah itu tuh asa motor. Karena begitu dengan berupa kayak tidak, dengan berupa kayak motor. Nah itu siapa kalau Rasulullah? Basta makapantag ko dunia, natanong din niya kaidah sebelum Rasulullah. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Ibu Rasulullah, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Sekarang lebih mata ukaw pamana mga gagdado dunia iyo. Ay mana nasan sa kapakati ang ginawang ako dunia. Nasa gano'n butang ba? Saan sa pamana yung kapakakuha kasama piyawalay, kapakakuha kasama piyatarap, kapakakusunod kasama piya, kapakakuha kasama piya, kataw-tawa na natin Rasulullah. Asal kali siko haram tuloy. Kenapa kayo sa para tulad kasama piya, motor kasama piya, mga kasama piya. Ako saan sa pagbuha cellphone na narakaw? iPhone 15, na doon natin ang mewa sa iPhone 20. Nakuha ko man. Kenapa kau tanya siapa ulama? Kali siya ko dunia. Nasusu Rasulullah mikiruna antum a'lam. Sekali lebih mata ko pamana makapantag ko dunia iyo. Ubayin na si Kusimba, si Kuagama na tuliti ko Rasulullah, man ahlada fi amrina hada, ma laysa minhu fahuwa ghadi. Sa pamagumanan yan, berbunyi lagi yang kaya agama, sa dilumpat, lagi yang portagal bagian naran. Pamana mardud diterima so gitu video ni no so ayat so tipikir mga ulama bid'ah na si Kusimba na basta na ba makapanta Kusimba na betul siya pamana bid'ah na basta nalabok ka sa atin na yakatawin ko na simba na kaibigan ng nalabok ang Rasulullah nagyang mo nalabok ka na bermodern pagkilusya okay madakalanan ni pamana mga ibarat pamana mabunal yurid na kailangan nasabot ang Rasul kaidah. Yang kedua pamana Kusimba. Kita namin niyo. Al-aslu fil ibadati at-tahrim. Ay apakah asal Kusimba nasuk haramnya? Fala yushra'u minha illa ma syara'a Allah wa rasuluh. Ano din yun? Para apa yang ibu kawan ni nasa kalugit para waya mo biya bila si ko man ito bro kaya simba na tipo peta di na
Ayah pakasan aku kumano mga simba na haram. Ngayon ito, kasulangan ako dia kapag-ubit-ubit, napia haram mo po, Islam mo kaya pakumanyan. Sa ayah buwa kapakayang lulupukan na kasimba, nasuad na, dalilian, api pa kayo Allah, api pa kayo Rasulullah. So sama ito, nasaan siya, pagkawamara kayo ba natin, namin ang kumara kasipulan na tigil na, lulupukan tayo ni, kasimba niya mapia. Iba natin ang umirwa, basta alas 2 sa tao to, na kailangan na makasumbo yang masa dami dia. Patkaraan, nagiye mo tayo na tao, nagiye pa ni, okitiya. Kami ang kalala ibadas. Oh, pamana, pinagdokan na sa simba, subungan na sa simba. Na, anto na yung okitiya, sakalian iskata na kasadali. Anto na idalila na sa kiran na kapahay. O, ang nabigyan mo niya na dalil, ako rin, nga nabakang ka. Udah, hindi nga pa kalabaka. Kaya sabi ito, yun ito ikapit-upin niya. Ay, nabuwa, kung ano pa kanta na simba na saad na, daliliya sa isa Quran, o sa Quran na sigo, hadith na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at yan ang tulong mga sahaba. Diyan ang ikapit niya. Kaanga di kira sa kaya kalalado. Na, diyan ang mamuduwa at ikhlas, ang mutata, di magkakaklidat. At yan di ka pakapag-ikhlas ka, para sigo Allah, nakapag-ilay, nakapag-ilay, okay, naminggalabak ka sa simba dito na mga ila, dusa. Uli na mismo yang nasa subuh, na pihak kakaraat, karena ay para siya, para musigo Allah, ilang pangkadar niya tulgo, ilang dito na Rasulullah. Yun, internal, ay maana niya na, kapubinasaw, simba. Kasundan na, kapag ilay, uli na kapag ilay, ikadua na, mabes kanya kung kapag pasugin mo. Nasita mo mag-extend, ano yung taro, mabili ako sa tanong. Tagi kami tidak pamana maka susugugo. Kami meron. Asyik. Kapan ako to? Kataon na kanaman siya nakataon na siya kapan ako to. Kalau dia nakayaman nakapan ako to, nakakuha ka sa sakutua. Nakayaman na sakutua. Ayaman na sakutua na bala, partner. Sigaro mga namitulong ka sa sakutua ka. Ayang ka partner. Ayang ka bala. Ewa, kenapa ibu itu turun nak? Eka kata itu. Budi nak bola salah pada. Dulu ni mau jujur ke no, nak boleh main ini. Pero orang nasa tu tua, kalau kita tu kesalahan jujur kalau mania. Oh, nah. Nah, ada ni kaki kuat dengan Allah sasa tua ian. Betul, kau mama benda perkara kalian mu, namanya apa nak tua? Nah, ada mama benda perkara, adita nama ini ka, nama kasus sundu. Ayah kata mantan apa nak kau mana na sumigo lah sasana kau Allah. Baka dumang kau paros. Nanti kasangka lang siya makan, kasangka lang siya nakan, napinili to asantol, amin ka. Oh, na uwi tega pulos, kada di ka ba? Kami ada orang tu si kumawata. Tapi mo bitip ko ulit ako kata sa dito so. Nila di man. Yan ay mga pamalintan ko ulit. Sabi niyo pati so promise ka si Allah. Oh, kung sa promise manag sumabi na? Manag sumarata na? Nah, promise na si Allah. Paano meron? Ako te kapan ako to? Kailangan nakapanang bilang kapaniti Allah, sino na pituro kong Nabi Tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitingin, la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. O pamaka panakoto ka na mata na mabinasa din, maantiyo din sa mga amal ka. Kadang sabali, kadang sabunga, na makadugan ko niya nga lalapis. Na pala na yung kagamin ka, no? Kapag ako kapan ako ito, naging kaya tabi si mga lokstano, na ang nasabi, ini ba kapatano mga lokstano, ang mga kapit, ay apakasal yan na kapanandila. Uwi, nakabiyad dito ganyan sa panarima, nagiting mga nagya pakasilan niya. Tabi ko mga lokstano. Naino ka, tulungan niyo sa katanto niya. Pag meron, ang mga ito natin, naging ko ito kapananaas, yan kaya kapumalian, yan kaya pamana ini pasukan na napalaya dinanan paberi o kapana ko ito. Agi mo doon niya nakadiri sa sumingin ba kasi sana ko si Wala. Ngayon ito,
Pagkuha ka sa patuwa Allah, kung ka sa kanyang may isang ano. Tuloy mo natin yan. So kung kawin ka, o kapag binasaw, uli na, kami binasaw, masa tawa kali. So paman nakaprometo ka ako future. Tuloy mo natin yan. Ay napalalakaw, napuno ko na nulok siya, di ka napalalakaw, kami na natin. Di ka na di, kanapan nakapatakalak na doon. Namaliw din. Nahinigay pa ko masapay tao, nilisot tagat-tagat. Katuloy tigil, di mo pa taos. Ay nato. Nilisot, tagat-tagat. Basta ko na mulisot tagat-tagat, naligat taros ka? Kadisgrasya ka, kadinasya ka. Kata dito na ako. Katawa ka. Niya sila mo ba ano? Tingin sa kanya. Kata kanya siya ka na. La ilaha illallah. Di sumiya no pita. Hindi na paklor. Hindi na biyag ko sa motake niya na tanda. Nanti ka mo ini sa mota ko sa palalakaw ba? So kapila sa era, sumusulay na tao. May sagot tayo na. Oh. Ika doon, na hindi pa nga lakta si kong mga bata. Abas tamay na iso rainbow. Nadi ko pa kaya? Ito. Abas ako nito, nagkabuto na? Hindi ka. Na kung luminituro ka, nakara di ka botol na, nakabula ka. Allah Akbar. Ano sumapi ang pamilya? Dama ko ito, makapinituro na kasi ka botol ka botol. Kami ang kagurang-gurang ganyan pa. Allah subhanallah. Nakati apa? Kaya dia muda rin nakapanang sila. Di mo nagpapakai. So paano ko, gagawin? Oh, ako sa papamaipas, gagawin. Hindi mo ito, papamaipas na akong suli mo. Hindi mo na makala sa luti, napipas niyo. Hindi mo pinagta. Oh, so nakaimalibutang mo. Sabi nga ka, talipipas na ka. Tago mo nilagay sa lahat. Kaya ito. Oh, na. Pwede ba? Tinali ako ni Bro. Bro ako. Na, ilan naman? Kapag ko huli na, pero ito. Nadala na yung kater, dulat. Nakaman ako naman ang malibutang, nalala ko ba? Makrita na ito na ako. Hindi ba kayo? Iba doon na light na, apa na yung kater, pipili mo na ako, kasi ka na pala yan. Mana naman ako? Wala ba? Isa pa na yaman na kalibatan ko na. Igira, ano sumuwan, nasabi doon naging tayo mga pitiya palaw, sabi doon naging tayo mga pitiya ranaw, nawasay, ginatunitig mga loks ka no? Oh, di ka mong gina. Hindi ito. Ay, sumuwan na wala na, tatang puro makalokati. Buru-buru na ka, pamimigiran na ka. Munto-bunto ko na ka sa mga kaan niya. O yan, naisip pa ka. Sabi nga di kang bunto-bunto ka kung kaan na wala, kaya ka bunto-bunto na. So Allah, nasira na di ka mong bina. Kenapa? Itu. Nah, pada kalaman orang bisu itu. Nah, itu kenapa? Ada pendatang ko ba sa bisu niya na? Tiga ko na pala kawasala sa uwi na tiga pa kaya ko na sala sa ka. Sa. Ayun daw, kenapa man ito sala sa ka? Tulad da. Nakilito ka tuloy si Marama na sala sa. Ano tuloy ni Kiso Sumbato, sala sa si Umasa. Nabi mo ba kayo sa waktu niya siya, wala ka sawala. Karena ko sawala ka siya, syawal. Hindi naman ito ka tuloy, sandali mo pala sa Jawa ba? Ha? Nasunod din sallallahu alaihi wasallam na kaya yung nasyawal. Nabi pa man nagyasawala. So, gina. Kita mo disuto, ati pa man nasuko sa Arab. Anak ipantagi kung maranaw, maratay mana kung maranaw, nakagimera pa naging na yun na. Kalalalo ba? Nagbuto ko man sa panarimaw sa doon. Lagi ko nakapananaas. Basta ko narinig ang bigla, baka ipang mo dito ka, makapantalo mo, nabigla ka kasi. Makikibig mo yung dito. Nabasta ko narinig, narinig ka di pamalik-palik ka mo, doon ko narinig mabiya. At ito kami mo kaya ka bububog kaya ni ka, namitig po ko, narinig. Ang may bigla mo yung mabiya. At sa mga doktor, naging naman turo, nasa kayo turo. Naging. Dito naman di kapag sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa na nakapanap. Ikaw doon. Tanong din niyo.
Ingin ada may sakit na di ka gusto sa mala, kasi yun bagwita sa ospital, nakamalagas duro. Ano kung bagwita? Kaya to. Kapag ibulungin mo siya malala, tabi yun. Kapag ibulungin sa malala, kapag ipromotaran. Nasa kapag ipromotar, na ano mo muna kung magama dito sa Ruqya Syar'iyya. Ano ka promotar ako ng magama? Kasunod na na. Ayan mo ito, ano na mga ayat ako mga pangaliya, ino sa Rasulullah. Na mapuyot, na ada mga syarat yan. Karena bagaimana na begitu. Ada mga syarat. Atas katingon mga sulod. Sa may mga syarat, ino ko na ito kasi mo ito tumulong na pagkampit sa salaw si Allah. Di mga pitsa sini. Natuloy pa may syarat. So, pumulong na adna sautian niya kapangadi. Natigil na kita niya sa ako tayo ito. Karena tiga-tiga sero. Natigil ada niya kapangadi. Tiga pun lagi tahu sa kalasa. Mana tidak tahu sa kalasa. Kami akan berdiri kepada mama-mama ini. Kau sama tolak pura-pura ini. Pada kita. Jadi guru bersama mau susubukan. Masih sirang buhaimu. Ini wajib. Kata itu ni kumurang ada mga pangadi. Oh, nah ingat dulu. Yang pangadi cuma sama itu. Kami itu mana perlu tahu kayak itu. Apa yang dikatakan kamu nama itu dulu. Niya pangadi ko, na ayaw man nakagilin na si okay takag pumulong yan. Na ayaw okay takag pumulong na matanog ang marayal. Ama na na, kinagpipi kanabok man nakapangalis, nagusok ko makindagdag, kasabutin o kamakan na, katinduyan ang utapwerte ng mga ayat, uli na, paman na mga dua. Kasubsubot sa basa, harap na kasabutan niya. Dito syarat, napupunay mo mga pumulong, natigyan naman tulog ka. Nah, yang tangannya sa ulo, namanya tumut-tumut. Tapi tahu na? Wah! Bisa ini kayak para pasal depan melagi tinggal, udi nang rumah. Kita kan polisi ini apa? Ini ada dulu pak. La ilaha illallah. Tiga itu aja tiga. Ini tuh dibuatin juga. Nah, isi negara man. Atau na bisa dimatian kau. Mga ayat sa Quran. Tidak mau pamana. Pakai itu Nabi Nawaran. Ada sa kapitid ko. Dia kita kapitid ko. Pero na ano nun si Quran. Nah, kalau itu nila, nanti kepakaian tertaruh nakapukadaan sa bisa. Wallahi jumma wallah. Basta ginamito nila ito takaliman ako ito kaputupit sa mga di asal ako suporta. Ito yung pulma. Supiro po mo na aya, supiro mata sa Ruqya Syar'iyya na aya na pagong-pagong na yung niya ka, nasakay man at pakabulong sa ginawang ka, kasakay man at pakot at dumatiya. Ipulong niya na kasunod yan ka. Ay lagi nilagay mo tabutan mo si Syekh Abdul Fitah, hafidahullah. Meron siya na so, makakan na uso ka naman yan na, kaya makatauan siya. Napagwita mo, tingin na rin siya ni Pagwita. Rito naman yun. Siya pera sa ayatul kursi, siya pera sa mga dua, mga adra sa kapipitan ng tutubi, na umani pag-inom nila, nagpwerte sa ayatul kursi, sunso pa man na kaisa ka na, kaya panabig sila si Allah. Ito. Kenapa niya nagpagumasa, hindi ko doon ka. Kaya pa nung nila, di ka pa kaya taro ko na ka, pagkada siya bisa, pagkada siya kabarakat, ngayamara. Ngayon ito, tadi niya nakapag ito kawan, tulit nila sa mga ayat Allah. Wana'udzubillah, tadi ito ipudong pitaniran, ito di kila nitiro, nupudong pitaniran ang mga jin, wana'udzubillah. So, gina, basta makipamulungkan mo, napiya mo lang nakagina, pamanag, terima ka, so ginang di ka pa nakato, namin ako nagomban. Terima ka, pagabulungan yung moto mga jin, aro isuka pa kabulungan na si Bukuwag. So, kapakapela si Bukuwag. Nah, ikat terima kasih ya. Ikat naman buat namin ito. Dahil di ka nagpumulungan, iisip tagi ang ito. Bakit? Terima. Natahu ini ya, tahu ini. Dia bu akasong kako pare lima. Sa isa na ka, manami dumia, piarat yan ka, budang ka para tayo sa puteronia,
napagpulukuhin na diterima sa amal ka. Gino kisito. Na, amay kaparat tiyan ka man, inisyan ka, nasumibag na pera tiyan ka, YouTube ni gaya ka sila. Ate, ang mga marami siya kadidiyo. Mukha man. Ha? Abdullah. Na ay, piyangin na kaso para ni Magna, niya na ako sila. Makapatubot kasi wala sa mala, kasubot. Niya bida sa suaman. Kakapan ako tutuwa, malagi na daw. So, kapan na mo ito? Mayari tanong na, ikadua. Sego eksternal, nag-ikadua pa rin tanong. Nasuka, tutula ka. Di ba Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna amala bani Adam tu'radu Allah asyata kulli khamisin lailatan jumu'ah fala yuqbalu amalu qati'ir rahimi. Di ba Nabi uman din nakadagawin ko Jumu'ah. Mana sibo pamana Khamis. Oh, kakapitaan na Jumu'ah. Na ipupulik sa mga amal. Ipagnaik si Allah sa mga amal. Na kariman Allah sa mga amal. Inunta su amalu tao adna ito po rakyat. Niyapiyapit na kini bulan na tao. Kaya ini pag-ikhlas ka, piyapya sa simbol ka. Na mutabaatun ka, makaayon ko pa man na kinukit ng Rasulullah. Adna dalilya sa hadith, adna dalilya sa Quran. Uwait na kay adna ito tulak ka, na di ko natuturima mo. Antay adna ito tulak yan. Na ayaw man nakapanulak sa tuwa na ilagyan ng sutibo mga wata, elapay. Di ba yung mga wata? Napiyakan sila. Tapos na maging piya sila, naging na napapun, nasisir ko niyan. Wala kita yan, napakiinam yan. Nanti ko mga umuda, niya bertripa ko. Tapos na makang bertripa na, upanukul parang natibisin na. Kami ang backstreet. Natuloy di ko mga loks. Ubod yan na mipupuka sa tanong. Na ada ni kapupuka sa yaran, nagad na pamana, kapamagano ba kapamagupa. Nasadun sa adon na inapiiyan, adon na yung bertripa iyan, adon na yung pupa sa iyan, amya kalapas sa talunguin, adira na kablitirain, natangkadang ka sa ginawang ka, itulong kaya pakalpas niya sa talunguin, natama ni manto na dateri maamal ka. Nari, ha? Tahu kapan tadi kau menakabatnya di Rasulullah nadakhalan nar nabu dia suka neraka. Eno nabi dah suka penguasanya Ramadan. Nabi sisa dikompan. Lau minai haji bersama sama apa mana itu Hijjah. Naimah tu Muharram nabi yang muasaban nak sisa dikompan nak lihat. Nak ay adna itu konakian. Nauman isa di sini lagi nolina. Ginawa ko. Ada yang pikah. Ginawa ko! Ano yung magtripa ka? Ginawa ko! Ano yung pupas ka? Tama, sunod ka naman, wala mo diyo. Isa, dua, tilo. Mata mo ba? Nari. Ni. Kabisi di kamar mo. Cuma yang konsa dati timingan yan. Ini yang nubitiray. Na pa naman sakit na nakito na tutulakan na magari. Allah. Ina ko mga ito sila nasa timan na isnubir na tunggiran. Kapugupa kanyarapan. Ana sumukuwarin yan nasa kanina niya kalang ako pang napagagawin yan kanya kayo ito kamat din mundo yan. Tayo ko napagagawin yan suwarin niya. Iman to. Nisirap-nisirain. Merah pira doi. Telur antara telulan. Telurun. Ada pada dia 30 Ayo. Upama kawan Nabi nya cuma benungnya sarap sujudin ada terima Allah. Ini pagkatiro Nabi ni kapamuasa Nabi terima Allah. Kasama niya naman katawan-tawan sa amal. Dari terima Allah basta di ka naman ginawa. Pemanisan eksamen yang lagi dalam ini, ayah pun buat sisi ron. Paman kami ako manusia mau berpedagang ako paman berpayung. Dari orang pikir ya orang macam apa nilai ya? Kami masih sesuai logika. Ini nama.
ditului anak kailangan niyo. Asisia sira na doon na mabigpia sila. Tahu ni mana pasal itu sira sira? Imam dah. Ah, anak kailangan niyo. Sudah saya. Itu mana guna ini? Pagbubuka ko ang mapia niya. Maka, kaya sa mga. Surat ka sa mga. Tama mo naman siya. At ay mo naman siya, di ko alam na ganito lang ipagkakulay. Pero sa promise, manang sumapia na? Ano na ko? Manang sumagatan na talaga. Ano yung mga ganun na nila dito pag-impia? O ako na doon siya, ako na biskita, naglog kita nila, pagkapimita siya. Nasabat mo ka, ano yung ano? Text na karambag, 09? Kenapa rasa kamu? Namanya isi kenal dengan apa? Kenapa kamu mula? Desa apa tidak? Desa ya? Oh udah. Desa ya? Jadi. Woi benar desa ya? Sisa mana? Soalnya dipikir. Nah, kalau seperti misalnya Allah, mana semua beda? Nama semua ada? Nah saksi soal semua ada apa? Apa ada? Boleh pakai pino itu? Allah. Sekarang. Bisita mau? Nah, ada mau? Dah, lendiu. Alhamdulillah. Dia ada tu. Saya tambah anja. Ustaz. Kata ya. Ada ini. Nah. Ya ada dia. Si Tampo. Habis sinori. Anda jalan. Tahu? Anda Tampo. Saya. Boleh saya apa? Saya. Ya, Jakarta. Sinori yang si Tampo. Anda sinori. Saya sebenarnya apa sebenarnya dia belum kerja. Sebenarnya saya apa mana? Yang dikuri. Namanya kalau kata saya tua. Baik sukses dan opera. Apa yang kata saya apa mana? Tua. Inspirasi. Siya ni Bitiara, okay naman sila. Ano na tayo kasi? Oh, sama na po sa kanila. Ano to? Pagkaso. Allahu Akbar. O siya no. Dia na sumat at naman sa sila sa kami. Nah, sama-sama na mga kapit ay balay-balas. Wa khairuhuma man yabda'u as-salam. Ay ang mapiyakiran na sumaguna sumala. Naman. O sama tayo. Kenapa? Kenapa pihak-pihak bagi puntung kepada mau? Kenapa ini? Ada sekali itu? Auto. Ada ini. Oh. Nama saja. Aduh. Nah, jika kira gitu. Nah, gitu masalah orang. Saya nak soal kalian. Apa? Ini bagus Surabaya. Ada sini mah. Ini orang mah. Raina. Ini mana sekali? Apa ini mah? Balaya. Dia katupi sumama tena sa kanila lipo ngayon. Kung zaman na oy. Mura man mo sa nakawataw. Ano? Ano yung Naima? Ano si Naima? Saya? Nah
Zero-zero kaya si Sir. Ano zero kaya? Siya ka manina ko na, siya ka man. Oh. Ano yung pumili ayo doon? Tawa na yung zero ng lo. Ay do, balasan mo man lang na eh. Ano, ada sa sitay mo? Ikan na doon amay ka eh. Ito ka talaga. Ano yung karaman siya doon? Trabis ka. Siya man. Kadi totoo may. Kapag ibsuk siya nakakiran, gano'n mo na lang ito, naguli nila na ka, nagpupubuyan ka. Pero ka sa gito ay may nasaksi sa Allah, agus ka no, arwila na ka. Dahil ang mga kukuha na maloksuran sa kinaiban. Kuduya na ako. Ang wala yung ikan na nakakuan. Ay ang mga mo na ko pamilya na ay tinigyan mo ni pamilya. Umana kong linggo lang, ang sila kami tiyak na. Dapat kong muna. At yung yung sundin kami. Alhamdulillah. Hanapan. Oh, lista naman. Namemang pas yau. Bila siya kadua. Sana saat naik tutulak ayat. Ano ni ya? Kumain siya na pulisin na ginawa niya. Ukabaya ka, karimano Allah na paging ginawa ito. Sakat ni pangalumbo ba na sakat ni pangisarila, kasuka pangalumbo ba na gusto ka pa mangisarila na itong kakaon. Bentukan kasi ko. Nah, ikaw talaga dito rin man so, amalin na mabibila sa gipakorenta noon, nasutaw apukan sa haram. Supukan sa haram. Sa api ito na ilas niya na haram, nabito rin man sa singgol niya, ayamana nasupang niya. Na kailangan na makadagtan sa mga sukatan tanong, bubuli na nakapakasusundin ko haram, napasababas sa ayat ni Kurtulawas ka, na mga nakapang, napupan sa mga sukatan ka haram, nagito ko ni tanong pa ka, na api ni kaguropan kasi kung wala na dito ni Mano na sa Panginoon, kagi ang mga ka, pamana susubok ka sa haram. So, yan ano? Anong tanong po naman so mga pagkasama pa sa kapkabinas sa amal, kami ipagpusan talong. Pada meron na so internal, ato na internal, nagyang ko ito apaman na susimba, nakasubdan, nakapag-ilay-ilay, nakapag-ilay, maana madaw so kapag-itulas. Igano mo, na mabali sa simba, ada kuwagama, kahit pibo pabulong, uli, na padungkuman, okay, nakagitong niyukit, kokinyukit ng Rasulullah, na gito sa bituan so miyaso pag-iyan so, pamana mutabaha, ikado'y buturun na so bid'a. Oh, yun na. Ikatulo, na so, kapanako to, na miyalis na so mga padiyan. Ikapat, nagyang ko to at na itutulagan. Ikalima, na so paman na pagparakan sa haram. Kailangan na mataubat niya si Allah. Bata nila po, so ay sukatan niya na haram. Ay arub ka na po niya na sigupan. Aso sigupan na magato sa kaporsyento na haram. Bata ano ko kuma? Kapag ko mga ano? Una, basta masugok ka sukat pero wala na tunay ko kumanin, araw. Sekali ko kumulog na bersakat. Talagay man na ayat, Ibu Allah, wala taqtulu anfusakum, din yung bunuha, ginawa niyo. Ikano, Ibu Allah, wala tulku biyaidikum ila tahluka. Ini sumo na ginawa niyo, kabinasan. Ikatlo na innahu la yuhibbul musrifin. Mata na suwa na limit ko ba sa ibang Isra. Kalau di mana ayat, mana bukawan nanti kena, anong nisigupan, anong niyari sigupan, daun mabal so, daun mabal sa sigupan, niya, pamasaraman na sigupan, so na isasuratan, government warning, cigarette smoke in peace, so kung so kasigupan na buat patay, katulitin mo Allah,
wala taqtulu anfusakum. Ini bunuh ginoni. Niya sumpah niya udah. Kamu mana niya sumpah niya udah? Nanti ko kumanya. Kata mo ba dito ko kumanya? Tata. Sa kanya ko niya ko panabasakan. Nah, ingat dulu. Ingat na ko na niya tay. Tahu no? Ingat dulu pagi ditandakkan ini sesuatu. Government warning. Cigarette smoking is dangerous to your health. Sama sa kasigupan na binasa o lawas. Tunay Allah, wala tulku biaydikum ila tahluka. Ini semua na ginawa niya kabinasaan. Yes, mo kayo na? Tunay mo kung yan? Para ka niyo? Katakan. Sa kanya kong niya kumot. Ikatalo. So sigupan, pero yaga. Pasan naman rin, pero yaga sa Aztec. Malalo. Igilasok eh. Katalan. Doon ako lalo. 5 sa 2 eh. Na. Kaya naman nakagtutulilo. Na ayaw ang nagituwayan na nagtutulan na subiso. Pirat ka. Isa ka pa na kay Barat Lagatos. Na namin nagagtutulan no? Lagatos. Kapag islam mo na ba? Natalagin mo, inna Allah la yuhibbul muslimin. Maka na sa Allah gitu beso di bang Islam. Yesus pakai ano dah? Yesus bang udah? Boleh mo ko niya? Nasa ka na eh? Kung iya ko mo. Nah, natanong niyo, ito na balik kasi sumpatan ako kandulo. Iku Rasulullah, iku mga na, ito niya kahida. Siya pa man na, kandulo apa nulain na, idha harrama Allahu syai'an, harrama tamana. Igira pia kaharamu Allah susay, na pia kaharam yan mamusok, al-iya. Nasusilupan na tunay ko kumyaran. Na tunay ko kumanukan doon, sa kamuha tuwa haram. Na ayaw mabugkalaban, na ayaw mabusud ko pera pamana, tamok ka na palit haram, na ano man yung katerima kung maamal ka, ano man yung katerima siho, pamana, benina, pangling kasuginan, pangling kanusiho Allah, aso promise tanuran, aman nagsumati ay pumulanan, man nagsumarata ng gulutan, na kalubudog-bugan ka sa kipumulanan tanuran, sa tarimaan tanong suba umapya, tarimaan tanong subunar, apya pa ni kasakit yan, uli na apya pa ni kailan ni tanong kuribat, na panamaran tanong katulad tanong, balasan tanong Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meron kita no yang moto siapa maksud saya Syekh Muhammad Hashim Muralis dia moto maudu agak tu kan maudu dia moto agak Sundanian. Nah, ayah murid polisi isap din tanong na dia kaya paman certificate Bismillahirrahmanirrahim Al-Rawda Islamic Seminar. Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to Sheikh Muhammad Hashim Muralis for sharing his valuable knowledge as a guest speaker in the third Grand Multaka with them Allah Ta'ala wa'atasimu bihabdillahi jami'aw wa la tafarraqu. Ano sa mga dato pa man na kasi hindi. Hati-hati. Saya ako. Ada di saya belum balik. Guru sa marantau. Kan? Muat. Awiya pedidan ubay lagi chef. Ate. Kaptera kan mana? Amay deh, kaptigi kapti. Waduh, singa. Okay na. Singa. Kaptera kan. Alhamdulillah juga. Sama niya na ayaw oras tanong. Ayaw kita mo rin pamana. Kagabi, nataman ko pamana 3 PM. Nato na yung kita din yung kaya raw ako pag yung Vice President. Ayaw po din yung kagalas stress. Talo-talo kami nito. Talo-talo kami nito. Di ko padaurat, managalas stress. No, di ko padaurat. Na sama niya na putungan. Bumibubulog so last lecture tanong kasi Sheikh Zakaria Kandaw. Nyaka uma? Nyaka na uma? Ano maratama?
Mga pakis eh. Okay, so kukundo. Hindi na pakis ini. Pakis na. Pero kailangan mo i-count mo ba ito? Dapat Assalamualaikum. Makasih na makasusunod pare. Makasih, harap po ba, harap po ba magpagamot sa nasulhak at why? Bismillahirrahmanirrahim. Ala Rasulillah wa ba'd. So nasulhak rasul na di mong katawan o andun na okay tira. Dami di mong katawan o niya may takap tumulong iran. Ada makikilala to, marunong pa man na dapat sinarauta. Gua ni mga ito kami na sunod sa iwit ni naman doon na din katawa. Kung di pa na lang ko na sulha. Sunod sa gusto at na si mga ulama tigiran na mapapakailas man na di. Importante na api ang narubitul na sulha. Na first na sukit na kapamulong yan na nasubukin na magtabihan rito no. Nadi mo ba? Oh. Ibaratnya na ito si Secretary ulit na lupit ka na sa sana ko si Allah. Api ang naman na sulha. O api ang tawad na tumulong. Natas na lupit sa sana ko si Allah. Na automatic na din ito. So tayo. So Allah Ta'ala alam. Diyan nga na makapagtagkira. Nakatagkira ni Pamanakamasay. So aksa na ulit. Akan tumulong yan. Ayaw kaya masalang na susagod. Sino pa man na hindi natapag sa mga kainulit. Na alam mo na sila na paman nabitoy sa nasulha. Naribat sokitnya Nabi tidak ada terbagia. Wallahu a'lam. Kedua, mana na po ako din na kung kita kan dulu sa gaya natin dito sa awal sa lang ilamnya bas ako yang kita kapag. Oh, masya Allah. Na sono matano naman po. Sabi sa paman na dalawang na ito man na po adikti ba sa ika ay na paman na baka na ikasakit o din na diya katubiyak. Nagyang boto ay mana na dorpa adi ko ba sa na kulubasaw. Uri na sa kamasa ko nga. Tutulong na limang na napakasagot ng konsa. Paman na may ito nagyang boto paman na limang kamado mababasa. Nakitaan mo doa. Abdesya. Oh. Uri na dito mo. Muna mo naman nalawas ka na. Pwede na mo sumasakit. Sumasakit ito. So dito ba sa lagi ito. Pwede mo saan. Nasugod pa kayo po. Saan na po saan na din. Allahu a'lam. Kung nasa kapag-awa, nakakabuti sa atin, mo tatlo na gawin, nakaharap. Manunod to siya pa man, nakapangarot o nakapagawa. Doon na ba niya nakisusupat, ano ka pa nangyayiguna? Nakapagawa kami, at siya na. Doon na ba niya nakapagawin, doon na ba niya paman na kapag-bilo siya. Araw, natigil na kita sa mga niyaw opat. Natigil na ba na di ka tulog-tulog ako na ano ba yung ako naging iniyata yun? Ay naku yung yun, nagtipa ka ng pipi ha? Ay mga tablong yata, ay nagyapakan na sa mga so kung naman naman, pagkakapagilan sa pera, tumubad yung bisit ako, kama na makakinalan, asa na ako kang yata, ay makirot na ba na siya? Wala. Ay siya, sige wag na. Ako manampa, marunod ka na lupa. Ano ay bawat kanak mo daw ay isang saitan ang natumbas niya. Kapamalakpak, right? So, kaya mo kumano mga ulama siya kapamalakpak. Naya natin nila na kung siya na namiyanan ko na mga paman Muslim. So, ayaw ka na mga ulama, nagyang ko ito, inisa pa rin, okay, naadap man na, siya bigyan na ang mga batad, kanya mo kumpara na. Nagyang ko sa mga panakaw, mga niyataw, mga kapunod, mga pipi, kapulaw na, ako ko ay sa tuma. Nagyang ko ito, niya karagod ko nung buwan na mataw na pumimaw ay sa mga nataw, na pininiya ko rin, na nagyang ko sa kapakpakiron, napunod ko mga excuse, ay excuse na paman na mga, o naman, yung utok man na umana tumimig na palakpakan, na makapasad na palakpakan, na makawa na palakpakan, na kito di ko pakadakala. Pag yung utok yung palakpakero sa nagiduslas lao, na nagidir siya kukuman, naging utok ay gira sa miya kama,
Lagi sa tabi o, si mga teacher, hindi na ba si mga ustad? Maka sa classroom, natimig sa mga student. Oh, kiraman na kailangan na. Nagyambot makaptinig ng mga student, nagpupundihan ko ito, ayaw man na niyan na teacher o na ustad, na ikasusuat niya, nagyambot makaptinig ng mga student din niya, o na sa mga tao, na o ikasusuat niya ito. Kaya kung bayan niya, sa inyo pa ka na panatigan na ulo niya, kaya naman niya namingi po, na lagi di yung buo, pipigod ang kapakakuha niya sa auto do yan sigura ka. Wala ko doon. Uwi pa na, uwi mo sa suat. Ay gano'n na di sa mga bako kayo limod na may manipid sila. Wala mo sa military, isa na ulaw-ulaw na nakaayaw ka na nakapatid. Nakagir niya ka na pasok ko, kumitigan mo ba, nasuka pa ng gilero na aya, pamana na biya, mafia. So di ka nung kakala ka nasuka pamalakpak, sabutan mo po adat tanong, kasi ay nanong pamana, ulaw-ulaw pamana, di ba, ay mga sarang, wallahu a'la, wa'ala. Baca pangulah yang ayah burukan, dengan kita Zakaria, adalah burukan, dia pasti bawa ni. Mati buat. Rinay niyo, niyo to ang mga mawisa ko na pwede ka. Niya ko kasi anong pwede mo sa pantar, anong pwede mo sa baduy. O ay, makawatan na tayo galing nga. Ngayon na, namasi ka na diyan kung panutoy na yun si Alin Zeraria, si Alin Mawarda, na si Rapan Makaader, na adma mo ischedule yan na alas 4. O ay, ari-ari mo. Nanti mahu siya ni natuna mampu kapten ko ni dadu kuanian mga murid dia. Oh, na hindi sabi ko pa na orders na pinalabas ng dalo di kaya nakuha na mga official sa kanya alwa ibu siya executive. Ia ko tak papasagan na municipal vice mayor na iya budi po sa tundok. Ia nga iya watatan o si Nuri, Iki Halifa, Taki Hajar, ang ating pinaging masa mo ko na si Aksa, oy, alang-ulangan ng mga bugoy sa region na adi uli ko si Kano ako nga rin na ito Kano Madaban. Ako na lamatan na naging, oy, pagulaan din ka guru niyo, oh. Paano ko pala hindi, oh. Nakausal, kada buto epitero na ay marata ko kapanapag ida do baka na ulunga. Wadi kada magi kala sana literal bagala hindi na ulunga buto sana. Oh ay nakausal na ipunaga kada ya kaya ko jawa tayo ya. Ako na na si Alima. Tangigo sa matar ka no. Kanigo ko ang magdala na ako lang mga ba ina pala anong kulay ko ya dabi ko dogo. Ani ka yung mo. Amana dia na muda sa daging mga watakan. Ayo na ka naging si Ani pa ko yung mga kapatid. Kami ako na miyadik sa ginga na programa tanong. Dahil ko maging iya si Magister na at time na gabugan ano niya sa oras inshallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini mga darat-darod na yung mga si Sheikh Zakaria. Kasi sa Marawin, ayat tato ang kapangin Joel ang kanyang nabulutan. Yan na po si Sheikh Morales. Sila ni mga panguda sa Marawi, uman isiminalira na. Tutulong po na mataw. Kasi ang bago na yung nabulutan na si sa Makadato, yung mutuwa si Halima Warda. Natutuwa na rin? Masa
masakan, warga Limawa, warga masakan. Nah, palakpakan na mo yung nagulutan ng mga sampakan. Apa yung selesai? Oh, otro pemudasan, mana din ka naman? Kapag kuhan, so mga talusori, naandun siya unahan. Oke, ayaw kita Sokomoto si Sista de Zakaria, Sex Zakaria, yang masahin na Kuliatul Hadid. Na matatrapik sila na to. Simula na yung utuwa, darurupa yung utuwa si Paman na ate naman. Tapos sila yung sa duwali na matatrapik sila. Na insya Allah na to, kung tali mo masirat, nandito na sila awaan, guru-guru. Andun yung kata tanong siya na dito nung gabal ko si Sex Zakaria. Sige natin na ini. Niya siya na niya. Nah, dia mau baca pleksuran yan na miya kay Pinwa Tauro. Na tato niya mo bisuma sa Tauro. Sige na ame ko pas ko na dito sige ko. Ako may tige kapagunor na api agego niya tige na Tauro. Kali na tige sa giyan kay hindi na tatagon mo sa rumah na suka pagunor na ibulot sa kapipita na tama sa lugar gawin. Madagla Tauro na so ati suka seminar na pumiar pas suka sila tige na dito ko mas madagla Tauro. Dito upama ko pumagugupaan tanong. Sulit suri rin na mga ulama at mutuwa tanong na disilang tanong masmo. Hindi na disilang tanong pargon na meron ko o makasugod tanong ka. So kasugod na miya ka ibadah. Oto si Istada Syekh Muhammad Hashim Morales. Tiang muslinya supaya ibuli o masugod si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang gusto pala ang balasiyas at suliso Allah yung balas mo ta. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lako lang ano, sumangawan. Labi katong pala ba? Bali mo muna yan yung mga nagod. Nasalo sila ulo. Ay, dapat na ito pa terus sumaran, huwag mo number. Ay, bakit na ito Number 36, Sir Amelia Landua. Sir Amelia Landua. Number 26, Lorhana Makalanggan. Number 26, Lorhana Makalanggan. Lorhana Makalanggan. Number 21, Hafsan Sodin. Hafsan Sodin. Number 21, Hafsa Minalang. Hafsa Minalang. Hafsa. Number 151. Khairani Abdul Rahim. Abdul Rahim. Khairani Abdul Rahim. Khairani. Ya saya? Number 95. Jamira Abbas. Jamira Abbas.
Sa mga mamana, number 5 na si Hakim Madyatumba. Si Hakim Madyatumba. 57. Number 57. Haji Nurjan Asundra. Cellphone auto kon. Cellphone. Number 162. Ratma Ali Dalip. Soka. Ratma Ali Dalip. Saya? Number 203. Haja Nurailan 2. Haja Nurailan 2. Ah, sige din ay. Number 224. Haja Raisa Manguranda. Otos ka niya, oto mo. Oto na po eh. Oto po Number 30. Ma'am Nancy Gilaos. Ma'am Nancy Gilaos. Thirty, 30. Tunay lang bilang 30, 30. Betul. Normala Amintao. Yes. Normala Amintao. Atakan mo to. 125 Normala Amintao. Hoy.
Assalamualaikum, senang araw na. Terus ko ni Rana. Ikaw ba ko saya kagawao? Ini na kasi alis sa Korea. Senang araw ko. Pagkasa naman na lang saya. Number 151, Sansia Dulama. Sansia Dulama. Number 163, Mindaya Matuan. Mindaya Matuan. Number 159, Lamanurai Namasagira. Lamanurai Namasagira, number 159. Nakasa dito. Kepadanya na. Nakalive ba? Dito na, bagay na. Tingnan na.